Ay, ayaw. Sige na. Baby. Suplada naman. Morning. Morning yan. Ganda oh. Ganda. Gandang suplada guys. Alright. Tara na. Sita. Bitawan mo na yung tarong. Kamu mo. Makakagating ka na. Yan. Okay. Yan. Harmless yan. Dandan. Ah, mali. Dandan. Dandan. Dandan kasi. Para hindi mo kasama dito ah. Maling po. Bakit? Matigas. Wait lang. Matigas, wait lang. Relax ka lang kasi. Ba't atat? Ha? Para hindi mo kasama. Kasama naman siya. Ha? Yan. Bakit ay? Hindi mo maipasok eh. Ay, may nakaharang na balibo. Ay, sorry. Hanggal ko na po. May nakaharang na balibo. Wait lang ah. Relax ka lang kasi hindi may pasok. Ay! Ay! Wala pa! Time first. Yan. Nagwiwi ka na ba? Masyado kang atat. Oh, sige. Okay. Yun na. Bakit ay? Hindi mo... Kalmado. Kalmado ka. Wait lang. Napaka ano mo. Boy. Niyapag mo mamaya. Mamaya, relax lang. Relax lang. Asawa mo na to, ikaw lang titira dyan. May lam, matigas pa. Matigas pa. Magkapadagan to. Magulo-gulo. Ano, tanawat ni barkada. Ano? Him na. Ah, wait lang. Arsab ka man. Sige na. Patong. Matigas pa titi mo ba yun? Wait lang. Sino yun? Ay. May pulang-pulang po. Lambutin mo muna. Okay. Sampa ah. Dito ay. Ba yan? Ayoko na. Boy. Ihi mo na. Naiihi pa. Ihi mo na. Ha? Himinsitar yan? Anak ni Minsitar. Siya yan? Kamukha. Iniwan niyo lang dito. Akala ko anak niya, kamukha niya. Bakasyon. Bakasyon. Iniwan na niya. Matakaw pala yan, no? Opo. Dalawang gabi. Kana. Ihi mo na. Pero papaihi lang. Sige, Kaya pala. Hoy, wag dyan. Sige na, ihi na. Alam ko na, excited ka masyado. Sige. Bayan mo yung gusto mong gawin. Kumain na rin yan eh. Hindi ka na, misi. Nangirasal na. Ay, ganun ba? Hindi po, ano lang yun. Ka? Napabaingan. Halika na sila. Hindi na sila. Ito na. Dito. Sila. Bakit? Ma'am, kayo na nga humawak kay ano? Ay, mukay. Oo. Dahil baka tamarin na yan eh. Sige na. Pabibi yan eh. Sige na. Sampa mo na boy. Tamarin pa to eh. Okay. Yes, Neng. Okay, Neng. Opo, love. Bakit eh? Parang tumigas yung araw ng babae eh. Ah, Hindi niya ipapasok. Matigas yung araw ng babae. sino yun? Kalma. Hoy! Parang tumigas yung araw niya. Bakit? May nakaharang? Kaya pumasok yung titi mo. Oo nga, parang may nakaharang. Pawiwiin mo nga doon sa dulo.
Baka nasaktan nung ano, namaga. Hindi po. Normal lang talaga ito, malalaki ang ano nila. Kasi rin. Sampa mo. Gusto ba akong laro? Sige na, huwag ka nang tamarin. Yun. Nakatapos na din. Wala, daw niya ko pagpasok mo. Oo. Ako nagpapasok, nararamdaman ko talaga. Okay, misitar. Tinabar ka na. Diba? Tapos. Hoy, Kusyon! Umiiyak. Bakit? Ako ka na. Sabi nga. Irish na. Bilis na, baby. Kiss mo na. Itabi ko yan eh. Halikan niya rin. Yan nakakulong. Naikot na. Ay. Yun, alright. Pasok ulit. Kakailaw. Bakit ito? Poodle po yan, sir. Poodle. Ah? Poodle. Poodle din ang ano. Lalaki yan. Mm. Poodle din ang... Next step niya. Ay, ang gitlit. Kulot yan, kulot. Kulat, kulat. Ang gitlit. Napahiya kay ayaw na napahiya yan. Sorry na. Ilang beses na. Mabarong ka man na yan na siya. Sorry boss, hindi mo kasi masama mo. Pasok kang ulit. Patat ko masyado eh. Boss Malamig dito. Ha? Sasam na yung kapit. Reshoot muna tayo sa sampap yan sa kakupit. Ngayon maguguli na. Kakailaw. Busy na naman. Opo. So, araw-araw. Mismo. Sa gabi, ang gabi na rin ako Gabi. Ay. Tayo mo. Sa picture mo sir.